terpaku isubang terlaat tidak tayu isulang tayo ko matanagan sa terpaku kita sitik tayo.
captivating and energetic performance that truly inspires our kababayan. And of course, thank you for reminding us of using water wisely. Thank you once again. Entry number 4! Wow, I love your energy, sir. Yes, sir, feedback. Yun naman ang pag-ano, Galing sa ating ano? substitute. Oo naman. Maligayang pagdating sa bayan sa Malagway. Ang bayang kompleto sa mga pangangailangan ng bawat pamilya. Mga taong may takot sa Diyos at mapagmahal sa kapwa. Wala ka nang hahanapin pa. Halina, nandito na ang bayang paraiso na nais mong matamasa. Kagupad italain aking pagmagenta. Lalo at matulog ka. Ang lahat kasi
leaders coming from the heart, collaborated with great ideas and strong conviction towards excellence. Mabuhay ang entry number 6! And of course, mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang entry natin for this year's Pagano Paligid Last Festival. one. At makakapag-rest na rin po ang ating mga judges from the matinding headache na itulot ng ating mga 7 competitors ngayong umaga. And hindi lang tayo sa mga kapag-rest na, sir. Lahat tayo makapag-rest na for how many months of preparation. Kaya nga po. Pero ang MPGCL ay buhay na buhay hanggang bukas. Okay. Sol, sorry po. May bukas pa po. Pero okay lang po sa MPGCL yan. I-prepare na naman po ang ground para bukas sa ano yung